At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pang-apat na kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Bagwis, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Dilooban nagbasa sa magloo ang simbahan at kinuha nila ang ibahe ng San Miguel at San Capir. Binayaran sila ng babaeng mahilig sa iba-ibahe ng mga santo, lalo na at mga nagbibilagro. Nakita sila ng pare at binaril nila ito. Pinukpok din nila si Anghel ng Baril at nawala ng malay ito. Tuwang-tuwa ang madam dahil nakuha nila ang ibahe, pero ang aso ay nakasama doon sa sinakyan nila. Nagtaka ang mga masasamang loob kung bakit andoon ang aso, pero pinabayaan nila. At sa kabilang dako, nagtanong ang mga pulis kung may nakilala sila na kahit isa sa mga nagnakaw at bumaril sa pare. Ngunit wala man lang kahit isang tao doon sa lugar na yun. At si Uhos lang ang maaaring makakita nito. At dumating si Uhos sa burol ng pare at nagtatahol ito. Nagulat si Anghel. Naghilahin ni Uhos ang pantalon niya. At ang sabi ni Pachino na may parang gustong sabihin si Uhos, Parang may gustong sabihin si Uhos, ha? Oo, Dong. At inihinapon niya ako sa pantalon. Eh, ano pang ginagawa natin? Halika na. Dong, pwede mo bang kunin niyo yung supot na may espada? Ano naman ang gagawin mo doon? Puro kalawag yung espada na yun. Armas ko yun po, Dong. Kahit pa paano, na hindi ako nakakakita, may palaban po ako. Sige at kukunin ko. Saan ba yun nakatago? Alam mo, boss? Parang misteryosa yung Madam Nena. Ang hilig-hilig sa mga imahin. Di naman natatako sa Diyos. Ako nga rin nagtataka dyan. Parang ang mga mata niya kakaiba. Parang hindi normal . Ano kayang ginagawa niya sa mga imahin na yan? Ha? At imahin na nandito sa kanyang bahay nakatambak lang. Paano na lang pag wala na tayong makuha ng mga santo? Sige, saan tayo kukuha, boss? Yun na nga . Alam mo ba na binibinta niya yan sa ibang bansa? Pero may problema tayo. Ha? Yung nabaril nating pare, baka doon tayo sumabit. At yung sakristan na kinuntsabo natin. Ayun. O gano. Nakatingin sa atin yun. Ngayon, alam nyo na ang gagawin nyo. Sige na. Kumilos ka na. Okay, boss. Ako na ang bala dyan. Plaplansyahin natin. Ano pa? po tayo nung. Ay, magkamatapilok po ako. Eh, uhos. Huwag mo namang hindahin yung pantalong ko. Baka madapa ako. Eh, naku naman. Akala ko nakakakita eh. Eh, matapilok tayong dalawa. Eh, dahan-dahan. Eh, saan ba tayo hinihila ng asong ito? Eh, naku, ang dilim dito. Baka dito nagpunta. Eh, nilagay yung imahe ni San Miguel. San Gabriel. Oo nga, baka ito. Dito. Ay, kaya dinala tayo dito ni Ohos. Eh, dako. Pero bakit masukal dito at nagdilim? Ha? May nakikita akong malaking bahay. Eh, baka dyan dinala yung imahe. At dyan po nila dinala ni Nung. Oo, huwag kang magmadali. Ha? Kala mo, nakakakita ka. Eh, huwag kang magmadali. Dahil, ang dilim dito, huwag kang masyadong mabilis. Eh, ito nang nahihirapan na ako dahil masyadong madilim. Ano kaya kung bigla kang magmilagro? Siguro, maloloka ako ano. Siguro hindi ko alam ang aking gagawin. Siguro mapapalundag ako sa tuwa. Mapapasayaw pa. Ngayon, hihintayin kitang magmilagro. Kung totoo ka nga, hihintayin kita. Saan po kayo? Eh, saan tayo? Nandito tayo ngayon sa loob ng bakuran ng malaking bahay. Ha? Eh, puting bahay at masyadong malaki. Oh? Eh, bakit kaya dito tayo dinala ng asog? Alam ko na nung. Siguro, nasundan ni Uhus ang mga taong pumasok sa simbahan at ninakaw ang imahe. Yung binaril si Father. Maawa kayo sa akin. Huwag po. Huwag niyo akong patayin. Ha? Huwag. No? Ano yun? Bakit may parang umiiyak at nagmamag-awa? Huwag kang maingay. Huwag kang gagawa ng anumang laras ko siya. Yung sakristan sa simbahan, sinasaksak siya. Eh, siya palang kasama ng mga masasamang tao na yan. Kasabot siya. Ayun, pinatay siya. Pinagsasaksak siya. Alam mo, nakaban ako sa asog yan. Parang mahihip. At bakit pabalik-balik siya dito sa bintaan natin ng imahin? Oo ba? At nung sinaksak natin yung sakristan, may nakatingin siya sa atin. Oo nga. Ano kaya kung barilin natin siya? Parang diskumpiyado ako sa asong yan eh. Alam mo, aso lang ng simbahan yan. Babarilin natin yan, sige. Babarilin ko, ha? Ha! Oh. Ang bilis ng ilag niya. Parang tao din na ang galing umilag ng aso niyan. Bakit kaya? Aso ka. Parang putok ng baril na. No, si Uhus mo. Nasaan po siya? Eh, baka siya yung pinaputukan. Huh? Baka maingay. Huh? Baka may makarinig sa atin. Si Uhus. Baka ma-discover nila na andito tayo. Baka napalo ng aso natin. Ay, huwag si kang maingay. At hinahanap mo si Uhus. Baka patayin din tayo pag nakita niya tayo dito. Anong putok yun, ha? Bakit nyo pinaputukan? Iyong aso po, madam. Bumalik. Hanapin ninyo. Baka ano pang mangyari. Ayaw ko nang sumabit ako. Opo, madam. Masusunod. Ang bisit na aso yun. Hindi ko natamaan. Papatayin kitang talagang aso ka. Baka sumabit pa kami ng dahil sa asong yan. Asan na kaya yun? Napakabilis nagtago ng aso yun, ha? Angel, tayo na. Baka ano pang mangyari sa atin dito. Halika na. Eh, sandali lang nung. Si Uhus, baka mapatay nila. Baka kung anong mangyari sa aso ko. Eh, bakit? Mas mahalaga pa ba ang buhay ng aso mo kaysa sa ating dalawa? Ay, halika na, halika na. Sige, nung kung ayaw ninyo, ako na lang magpapaiwan dito. Hanapin ko yung aso ko. Eh, ayaw ko may masamang mangyari sa kanya. Eh, sa bagay, may tama ka eh. Bukang may misteryong nangyayari sa bahay na ito. Baka akala mo ako isang duwag. Pagkikilala ko sa iyo kung sino ako. Ay! Diyos ko, Diyos ko. Ay, o di ba sabi ko sa iyo, buwi na tayo eh. Halika na. Antigas kasi ng ulo mo. Eh, kinakabahan ako nung baka si Usling binabaril. Kawawa naman po yung aso ko nung. Kawawa na. Ano yan? Bakit kayo nagpaputok? Yung aso ng simbahan, bumalik ulit dito. Parang tao ng balik ng balik. Yung asong yan, eh, hindi yan pupunta dito. Walang kasama. Sige, haluhugin ninyo ang buong bilya. Baka nandiyan yung mga kasama ng asong ito. Yun ang mga kasama. Hanapin ninyo. Baka nandito lang sa paligid ang kasama ng asong yan. Ikaw! Ano ba talaga ang nangyari, ha? Eh, ang totoo po yan, madam. Eh, nakadisgrasya kami ng pare sa simbahan. Wala palang problema. Sinasabi ko na nga ba eh. Ayokong may sabit ako dyan. Tandaan nyo, ha? Ayokong may sabit! Diyan ka ha. Huwag kang alis dyan. Hahanap ako ng lugar kung saan tayo makakalusot at makakalabas sa bahay na ito. Nung, huwag po kayong matakot. Ako ang bahala. Anong ikaw ang bahalang sinasabi mo? Eh, bulag ka. Eh, paano ka makakakilos? Eh, sige ka. Baka ikaw dyan ang madisgrasya ng mga yan. Kagaya ka ng aso mong si Ohos. Eh, dinala-dala pa tayo dito eh. Eh, lalapain ko din dyan eh. Eh, nung naman eh. Eh, dyan ka lang. Huwag kang aalis dyan. Oo. Kung saan-saan ka na naman magpupunta, di mo alam ang daan dito. Opo, Ninong. O, basta huwag kang aalis dyan. Babalik ako. Ayan. Nag-aalis na si Ninong. Kailangan na magbangon ako naman nyo. Asan ba yung bag ko? Nagkakikilos. Hindi papatay kita. Sabi ko na nga ba eh, na may kasama ang aso niyan. Bitawan mo ko! Bitawan mo ko! Eh, dito pala nila dinala yung imahin namin sa simbahan. Ay, mga walang hiya itong mga to. Pinatepan nila si Father. Makikita nila. Huwag kang sisigaw at huwag kang kikilos kung ayaw mong pasabugin ko yung baon ng ulo mo. Naku po, parang awa niyo na. Huwag niyo akong patayin, huwag. Ito susuko na ako eh. Baon na kayo sa matanda. Tingnan niyo, pumputin na lahat ng buhok ko. Parang awan nyo na. Wala akong mag-alam kahit mamuti na yung lahat. Oo. May nahuli din akong isa, oh. Ito. Eh, siguradong magkasama yung dalawang yan. At ito yung aso. Ha. Ngayon, ihanda ninyo ang sarili ninyo. Papatayin namin kayo kasama ang aso ninyo. Ang lakas naman ng loob nyo na pumasok sa pamamahay ko. Ha? Aagawin nyo pa ang imahen. Aagawin nyo pa sa akin. Hindi na dapat agawin pa. Ang hindi nyo. Ang hinihiling namin, ibalik nyo sa amin o ibalik nyo sa simbahan yan. Aalisan nyo pa ako ng karangalan na nagmamay-ari ng isang mapaghimalang santo. Hoy bulag at matandang puti ng buhok. Hindi mo ba alam ang katanyagan at makikilala ko pag nagmilagro ang santong yan? Makikilala ko at makakarating sa lahat ng sulok ng mundo ang pangalan ko. Hindi kayo karapat-dapat nabigyan ng karangalan. Ah, ganon! Huwag niyo siyang saktahan. Kayo na nga ang nakagawa ng kasalanan. Kayo pang may ganang manakit. Eh, di naman sa inyo yung santo na yan. Ikaw naman kasi, Angel. Huwag ka na rin sasagot. Eh, kampon ni Satanas yan eh. Tignan mo nga, oh. Ah, ganun ba? Kampon pala ako ni Satanas? Pwes, ito ang nababagay sa'yo. Aray ko. Sakit ng kamay ko. Tamatsoy ka. Ibalik nyo ang imahin na yan sa simbahan. Ay, matuto kayong kumalang sa madam namin. Di siya kagalang-galang. Ang tapag mo, ha? Itong para sa'yo, ha? Mabaw naman kayo. Bulag yan. Paano nalaban niya sa inyo? Hindi na kayo naawa sa bulag na walang kalaban-laban. Bakit? Gusto mo, ikaw ang bugbukin namin? Sinasabi ko lang naman eh. Huwag naman. Madam, ano bang gagawin natin? Madam, alam nyo na siguro kung ano ang dapat gawin nyo sa dalawang yan. Paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, ha? Ayokong may sabi, kaya linisin mo yan! Opo, madam. Bulag na nga yung kasama mo. Matapang pa kayo. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon para magdasal. Ngayon, pag naubos ang sindi ng kandilang yan, mamamatay na kayo. Uunahin ko ang bulag na yan. At ikaw na, malaki ang ilong ang isusunod ko. Sumanglawit naman ang inyong kaluluwang dalawa. Ano bang ginagawa nyo? Tuloy ang inuman. Relax. Relax muna kayo. Bago natin patayin ang dalawang ito. Mapatay nga kaya nila sina Anghel at Pansito. Mga giliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Bagwis, dito sa ating dulang. Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Mayra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Amy Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Oscar Ora. Mga Kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng Ifri Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo, Philippines.